chicken? Karala pa pala. Huwag kayo magtartambay, dumanaw. Sila, dumaan. Huwag kayo magtartambay dyan. Yun ako sa puno. Dumaan. Kapaalang. Babaan kayo. It's a kid. Madoros! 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 Hi! Tutubi. Ay, putik na. Parang dahon. Bunggo no. Ay, putik.
Shoot, ka. Masalit ako sa imo, boy. Ha? Parang talinga ko? Ha? Talinga. Mataas na kaya?
Harap mo lang ang lokal. Malapit tayo sa medyo. Pagkabato mo. Minsan mo halo. Medyo halo. Kaway Kamiki. Against the light. Tadark yung kulay, no?
Pag di mo lang huli ang Malay mo, nauli ang ina. Hindi pa masyado. Ngayon pa sa tiglawang pa. Hindi ka makulo. Oh, kaya. Ay, matibay ko lang. Buhos ba gani? Buhos. Para di mag-arban. Bakal ni. Kata daw. Kata daw, may labot nga ni. Oo, yan o. Medyo maglalabot ko ng simento. Dahil. Building nga. Hoy. Mahalo-halo pa da kita. Hindi, bago. Nagkahapot na or?